Crawfish! Magpapag-giveaway tayo ng 10,000 pesos! Yay! What's up mga baby koy? It's me, Cocojam! And welcome back sa aming YouTube channel and thank you for... So today mga baby koy, meron tayo ditong crawfish na niluto ko sa butter garlic. Etong sa akin spicy, so kay Hiroka, hindi ko nilagyan ng maanghang. Kakain tayo now? Crawfish! Yay! So ano pang hinintay natin mga baby koy? Kain na tayo! Itadakimasu! Kain tayo. Kain tayo. So first time din namin kakainin tong crawfish mga baby koy. Syempre pagbubuksan kita kasi hindi ka pa marunong like yung shrimp. Yan. Liit niya lang, Rio. So magtsatsaga tayo muna ulit magbukas. Kay Hiroka. Hi. Yung sa akin, spicy. Woo. Cheers! Lasa rin siyang shrimp. Yummy. Yummy. Nilalamas yung kalapdemon, ano? Ang hang nung sa akin. Tanggalin natin yung ulo. Then you have to higop. Lagdat ha. Yan. Kain ka rice ha. Nakikita ko hinihigop nila to eh. Alam, hindi pwede kainin yung balat, medyo matigas. Ang hang. Akin na nak, buksan natin. Hindi ka pa marunong mag-open eh. Kain ka rice. Pagbubuksan natin si Hiroka mga baby ko eh. Huwag malikot masyado. Yung camera natin. Meron siya ditong rice mga baby ko eh. Si Hiroka. Tip natin sa sauce. Lasa siyang shrimp. Tamang-tama nag-crave ako dun sa mukbang ko. Wala masyadong lasa yung ano niya, ulo. Ayun siya, oh. Tasigup eh. Wait lang po anak ha. Mahina ang kalaban. Kaliwa? Kalay? Kaya ko na. Yan, oh. Kaliwa? Iya ka na? So. Hindi ka nila masyado nakikita kasi may maano yung upuan mo ngayon eh. Pinababaan niya kasi yung upuan niya. Dahil ayaw niya nang masyadong mataas daw. Yan, pagbalat mo na natin si Hiroka. Ang sarap mga baby ko. Malasa siya, saka malambot. So, inintay ko si Hiroka. Galing siya ng school. Para matikman niya din to. Ang cute, ang sarap. Ang cute eh, oh, ang liit. Have school. You have school, yes. What did you learn in your school today? Ito? Ano pa?
Hop. Hope? Hop. Hap? Hop, hop, hop. Ah, hop. And basket. Basket. Nag-aral daw sila ngayon ng hop. And basket. Saka ng basket. Kasi meron ngayon si Hiroka na English school, mga baby ko yun. これは辛い Kaya ka na. 辛くない Kaya na, Hiroka. Kaya ka. Hindi pwede kainin yung balat. Medyo matigas. Sarap. Maubos natin to. Na-charge ko kaya yung camera? Meron sa Pilipinas nito, di ba? Yummy. Ayan. Nahihigop ko Kaday. Bakit? Kara ko na yun. これは Yeah, you can eat. You can try. Head. Try it. Nanishite rin, no? Kainin mo, sip-sip mo. Sip-sip. シプシプ Ganon. Tayo mo, dali. Ay, dozo. Sip-sip mo yan, ha? Paano mo? No. No? Ayaw mo? Sige, yung laman na lang po. This. Ito po, こっちでしょ Why? Kumain naman si Hiroka ng curry rice bago kami mag-mukbang. Pinasubo ko siya nun. Kain ka pa, Hiroka. Tap niya, ha? Guys. Mauubos natin to. Kasi maliit lang naman. Sarap? Ito po, Cocojam. Ang sarap daw nung garlic to eh. Garlic butter po kasi yan Kaya po masarap. Ayun no, natatanggal siya sa pinakaulo. Tawa. Kanina nagawa ko. Ay. Sarap. Kinahain yung Sinipsip na ng sinipsip yung ulo. Hindi ka marunong kumain eh. Ay, walang masyadong lasa yung utak niya. Oo, pag nabubuong ganyan, no? Naglaro ka lang eh. Ba't kaya crawfish tawag dito? Hindi naman siya fish. Fish kaya siya? Do you think this is fish? No. Crawfish. Fish ba to? Crawfish. Crow. Crow, gumagapang na isda. So, kaya tinawag siyang fish. Crawfish. Wali. The struggle is real. Ayaw ayaw masipsip. Pero ito po, kainin mo po rin yung laman. Ayan po.
That's rice. Oh, sus. Ay. Ay, sus. May liquid eyeliner din yan. This is not a one-night stand, baby. Oh. Hi, Doza. Hi. Kinuha ko na yung plate para malagay ko dito yung mga wala nang laman. Hindi ko na makita eh. Umalis na naman po yung kasama natin. Lagi na lang ako iniiwan ng kamukbang ko mga... Hey! Oh no! Oh no! Ano yung nakain ko na yung... Oh no, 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 no. Iiwanan tayo ng kasama natin. Dali na. Tara na dito. Ayaw mo na ba? Anak. Ay, naihina naman po siya. Lagi na lang po niya akong iniiwan. Nasa banyo na naman siya, mga baby ko. Buhay pa to nung dineliver mga baby ko kaninang umaga. Kaya masarap pa talaga siya. Fresh na fresh pa. Dahil yun na po. Oh, iyo. Ang sauce natin, no? Sayang. Mother. I ubus. Gatorade. You ubos your Gatorade. Teacher put water. Your teacher put water? Yes. I. Yes, it is. Yes, E-R. Yes, we are. Yes, T-R. Yes, T-R. Anong yes, TR? Nak, matatapon po yung water mo Yes, dyan. E-Y. Kore wo? O, sige na, kain na. Ay. Sige nga, try mong balatan yan. Dali. Balatan mo. Open mo daw, dali. Patatamo. Balatan mo. So, mga bebe koy, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, subscribe na kayo. At kapag naka 10,000 subscriber na tayo, magpapag-giveaway tayo ng 10,000 pesos! Yay! Ano nangyari sa'yo? Okay ka lang dyan? 10,000 pesos mga baby ko. 10 winners natin. 10 ang magiging winners natin. Tigwa 1,000. Alam kong matagal pa pero na-announce ko lang. Ah, kunin mo po. Ang likot na po ulit ng ating ng ating kamukbang, no? Ulit eh. Ayan po. Ano nangyari? Ay, putik ka. Dugit na ng damit ko. Pansin na lang. Thank you. Tanay ko, ayoko na he. Ito yung ulam. Yes, E-R. Yes, we are. Yes, E-R. Yes, we are. Yes, E-R. Ang sarap niya. Promise. Pero siguro yung ulo talaga hindi naman nakain. Kasi yung ibang ulo parang may lasa. Anong klaseng ulo yun? Sure.
Ayun na. Naglaro na lang po siya. Konti na lang to, anak ko. Sarap eh. So, 1 kilo to mga baby ko eh. Itong crawfish na to. Ano yun? Ito. Asan na yung ano? Anong ginawa mo? 1 kilo to mga baby ko, itong crawfish na to. Merong ibang parts na siguro hindi nabuhay yun. hope that the kara. Ay, kume! Sorry po! Nahawakan ko lang yung pagkain niya. So, after nito, kakain pa kami. Sorry, kiss mo ko. Sorry na. Drink ka ng water. So, ayun na nga mga bebe ko. I was saying na kapag naging 10,000 subscriber na tayo, papag-giveaway tayo. Siyempre, hoping sana maka 10,000 subscriber tayo soon. Sa lahat ng mga nanonood ng videos namin, thank you so much. Thank you so much po. Sa lahat ng patuloy na sumusuporta, thank you. Thank you po. At na-appreciate nyo kami dalawa ni Roka. Thank you. Na anak. Hindi ka na makita, anak. Sorry. Ayan. Yay! Last one na to. Last one mga baby ko. Ang sarap. Thank you for watching! Don't forget to subscribe! Bye-bye! Bye-bye! Kinakanta niya yung outro ko. Bye-bye!